Good day guys, it's been a while. I'm happy to present my first car review ever. This is gonna be the 1996 Honda Civic VTi. So yes, ito yung 1996 Honda Civic VTi. Stock color from the factory, jasmine or jade green kung tawagin ng iba. Siyempre kita natin yung pagkabigote. Pag sinabing Honda Civic bigote, itong part na to yan. For safety features, pag let's say medyo malapit ka sa tatamaan mo, imbis na magasgasan ka, yan yung magsasalba sa'yo, sabi ng iba. So ito ay manual transmission, 1.6 PH16A VTEC engine. Tignan na lang muna natin siguro yung nasa ilalim ng hood. Buksan natin. So that's what's under the hood. 1.6 PH16A VTEC. Simota air filter. Ito pa lang ang kanyang nadadagdag under the hood. Pero all in all, smooth. Masarap dalhin, magaan. First time ko mag-drive ng Civic na 96. Mga ginawa rin ng may-ari, yung mga basic na gagawin talaga ng may hilig sa Honda, tulad ng OEM chin, spoon mag, spoon side mirrors. Mamaya titignan natin yung mga yan. So tama na to, no? Start natin, tignan natin kung gaano siya kaganda tumunog. So all in all, that's how it sounds like. Mamaw kung tawagin. Utsa. Kaya rin pala maraming tao na hihilig sa Honda. Ako kasi personally Mitsubishi. Now let's take a look in the interiors habang pinapainit natin dahil mamaya maya pauwi na rin ako. This is what's inside. Yung stock steering wheel, pinalitan ng bayo ko ng Momo steering wheel. Pero ganito itsura niya dati. So all in all, yung steering wheel lang naman yung pinagbago. Stock 96 VTi interiors. Power windows, driver and passenger. Pati yun sa likod, pero sa passenger lang yung automatic. So ano pa ba? Stock shifter, stock engine brakes, stock pedals. So yan itsura natin. Na naman natin yung likod na medyo kulang ako sa info. Yung mga pinalitan ng bayo ko dito, OEM chin, spoon mags, spoon side mirror, alam ko kasama na yun nung binili niya. Tapos Momo steering wheel. Tapos yung bumper sa likod, unfortunately nagkaroon ng tama, kaya tinanggal na lang. Pangit din naman kasi tignan kung iiwan dyan yung bumper na may tama. Wala siyang tambucho, naka-scabs lang to. Yun. All in all, this is my first time reviewing guys. Sorry kung medyo maraming kulang na details, but I hope you enjoyed. Please like, subscribe and share. More car reviews to go. Hopefully let's say mga later model, ganon. Pero may isa na ako naisip na isusunod natin dito, but you can always suggest. So yun, baba na natin tong trunk, tas uwi na tayo. So yun, naalis na tayo, no?
Magwi-withdraw muna ako na mabilisan. Bigat na tayo. Mucha, walang parking. Walang tayong parking. Pag-withdraw na tayo, uwi na. At ngayon ay nakauwi na nga tayo, no? Safely and no hataw-hataw on the highway because that's bad. So, bago natin tapusin yung review, onting insights lang about the car. 1996 model siya, so matagal na panahon na rin, almost 24 years, so don't expect na in perfect shape and condition pa siya. Pero, napangit na auto na to. Syempre nasa iyo kung gusto mo pagandahin o ikaw bahala kung anong trip mo gawin sa auto mo. Parang sa buhay mo. Iba't ibang taste ang meron ng mga tao lalo na pagdating sa kotseng tulad nito. Sabi nila Honda Civic ang pinakamadaling i-modify at i-upgrade dahil maraming ang available parts sa market. Pero hindi ibig sabihin nun, wawalwalin mo yung auto mo dahil maraming parts na available. Common na sakit lang naman nito, yung common sakit ng Honda na nagbubulutong yung bubong kapag nakababad sa araw na part yung auto mo. At doon na po nagtatapos ang ating first car review, which is the 1996 Honda Civic VTi. Sana nagustuhan nyo, pasensya na marami akong kulang. More reviews in the future. And if you have any suggestions,